The general rule with regard to nighttime, it is absorbed in treachery. So kung ang krimen ay, for example, ay ang pagpatay ng isang tao na merong elemento ng treachery o yung tinatawag natin na pagtatraidor, ang nighttime ay parte na ng treachery dito. No? Hindi na siya hiwalay na aggravating circumstance. Exception, if the treacherous attack and nocturnity, if having independent factual basis. So, kung iba sila, hindi sila konektado. So, pwedeng magiging aggravating circumstance ang nighttime. Another important note about an inhabited place is that for it to exist, there must be reasonable possibility of the victim receiving or securing aid from third persons. Ang ibig sabihin nito, ang tinatawag natin na uninhabited place ay ang konsepto na may possibility ba na ang biktima ay makahingi o makakuha ng tulong sa ibang tao. Another is not considered in the place, ang tinatawag na uninhabited place, if the commission of the crime could be seen and the voice of the victim could be heard. So, wala tayong tinatawag na uninhabited place sa ganoong situation kung ang lugar na pinag-usapan ay posibleng makita ang paggawa ng krimen o di kaya marinig ang boses ng biktima kung ito ay humingi ng tulong. Kaya kung may ganitong lugar na pwedeng makita or pwedeng marinig, hindi yan uninhabited place. The solitude of the place is sought for to attain the purpose. Ang ibig sabihin ng solitude ay isang lugar na malayo talaga, no? So, sulok, no? So, walang possibility na makahingi ng tulong ang biktima. So, sadya talaga tong pinili ng offender para maisagawa ang krimen. It is not applicable in chance encounter. Pagkasabing sadyang pinili, no? Sadyang ginamit ito ng offender, ang inhabited place, para maisagawa ang krimen. So, hindi ito siya consistent sa tinatawag natin na chance encounter. Kasi ang ibig sabihin ng chance encounter ay aksidente, hindi siya sinadya, hindi siya pinag-isipan na yung lugar na yon. Halimbawa, may dalawang tao nagpang-abot sa isang uninhabited place. So, chance encounter yon. Hindi yon sinadya ng isang offender para doon gawin ang krimen, para ang biktima ay hirap makakuha ng tulong sa ibang tao. Continue with the third part of this particular aggravating circumstance. We are through with nighttime, uninhabited place. Now we will continue with band. When we say band, that refers to more than 3 armed malefactors. So, tandaan natin, ang pinaka-importante dito pag pinag-usapan natin band, ang number ay more than 3. Ibig sabihin, minimum dito ay 4 persons. Pero hindi lang patungkol sa number, ha, na kung makita ninyo sa isang tanong, merong more than 3, huwag nyo kaagad sabihin na band ang sagot dito. Dapat makita natin ang term na armed. So, more than 3 armed malefactors. So, if these more than 3 armed malefactors committed the crime, then they are liable as principals by direct participation. So, in here, when the crime is committed by these more than 3 armed malefactors, there is what we call as presumption of the presence of conspiracy. So, kung ma-prove na meron talagang conspiracy, meron pa rin tinatawag na aggravating circumstance of ban. So,
That is about the rule with regard to the appreciation of this particular aggravating circumstance. Ngayon, ang band ay mag-absorb sa aggravating circumstance na abuse of superior strength. Kasi pag pinag-usapan natin abuse of superior strength, ito yung sa paggawa ng krimen, ang biktima nag-iisa lang habang ang mga offenders ay marami. So, for example, when we say band, more than 3 armed malefactors, marami sila. So, abuse of superior strength na yan. So, kung merong band, hindi na kailangang i-allege pa ang another aggravating circumstance na abuse of superior strength. Another is the use of firearms. So, ang paggamit ng firearms, it is no longer considered as another aggravating circumstance dito because it is already absorbed in more than 3 armed malefactors. So, kasama na dito ang paggamit ng firearms. But of course, pag sinabing armed that is weapon. So, hindi siya necessarily about firearm. Anything that can be used as a weapon is considered in the term armed. Except dito, na ang firearm ay hindi siya ma-absorb. So, for example, ang firearm, hindi siya ma-absorb as aggravating circumstance except sa dalawang circumstance na to, ang firearm hindi siya ma-absorb as aggravating circumstance in ban kung ang firearm is there is no license to possess. Another is there is lack of license to carry the firearm. Some more discussion? So, ang ban ay hindi siya applicable kung ang crimes na pinag-usapan ay about chastity. Crime against chastity. But it is applicable in crimes against property, crimes against persons, and illegal detention and treason. Ang ban ay considered na inherent, meaning to say, part na siya sa krimen kung ang pinag-usapan natin ay brigandage. Ang brigandage ay ito yung pag-organize ng more than 3 armed malefactors. So, ito yung krimen na sa pag-organize pa lang, no? Kahit hindi actual na ginawa ang isang krimen na kasali sa tinatawag na concept sa brigandage, ito ang pag-organize sa more than 3 armed malefactors for the purpose of committing highway robbery or robbery in the highway or yung extortion, that is already considered as brigandage. So, kung ang krimen na na-charge laban sa mga offenders ay brigandage, hindi na kailangang merong aggravating circumstance na ban because that is already absorbed. Ang arm na pinag-usapan natin dito ay patungkol sa any weapon na pwede magamit ng offender. Kaya, kahit na stone, considered yan na part sa tinatawag na arm. Casual meet-up of armed men cannot be considered as aggravating circumstance. So, ang ibig sabihin dito, ang ban pala, sinadya, no? Part siya sa plano na this minimum of 4 armed persons before na-commit ang krimen, sinadya talaga ang paggrupo nila in order to facilitate the commission of the crime. So, kung casual, ang ibig sabihin ng casual ay hindi sinadya, nagtagpo lang sila na by chance. So, hindi siya makonsider na aggravating circumstance. Let us now go to the next aggravating circumstance.